This is the DJI Pocket 2. Hi guys, good evening. Welcome back to my channel. So this is YouTube channel of Chekie Out. So nandito tayo ngayon to unbox the DJI Creator Combo. This is the DJI Pocket 2. Okay, so let's begin. So na-purchase pala namin to kagabi sa Sharaf DG. So yung without the accessories will cost around 1,399. So almost 1,400 na siya. Pag binili mo ito ay 1,949. So mas sulit siya kung bibilin mo na yung mga creator combo accessories. Kasi medyo mahal yung accessories ng DJI according to dun sa sales representative dun sa Sharaf DG. So, niniwala naman ako sa kanya kasi tinignan ko rin naman sa Amazon na mahal talaga yung mga accessories nito. So, actually, the reason why mas preferred kong bilhin to mismo dun sa store is to make sure na warranty and yung legit talaga siya. Kasi nakita ko siya actually sa noon and sa Amazon, medyo too good to be true yung sa noon kasi 1,255 siya, creator combo. So that's around 700 dirhams difference. Kaso wala siyang warranty. Which is ayokong bumili ng isang electronic na walang warranty at saka medyo hesitant talaga ako to buy electronic pagdating sa online, which is sa noon saka sa Amazon. Tanggalin muna natin ang plastic. Okay. So, makikita nyo dito. Okay. So, it can be downloaded through Google and Apple Store. Okay. So, this is designed for iPhone. So, hindi siya associated sa iPhone. This company, DJI, is not associated with iPhone or they don't have any partnership with iPhone. Pero ito ay talagang target market niya yung mga iPhone users. Okay? Yeah. So, sa box, makikita nyo dito. Okay? Meron siyang hindi DJI Pocket 2 na camera itself, and then the cover, micro tripod, mini control stick, tripod mount, USB spinner charging cable, wide angle lens, smartphone adapter na USB-C, and then lightning, and then do it all handle, wireless microphone windscreen, wireless microphone transmitter, and then yung wrist strap niya. So, mga 13 yung included dito. Okay? I think kung bibilin mo yung without the other accessories, 7 yung accessories na difference. Yeah. So, magda-download tayo ng DJ Mimo na app para dito sa okay, yeah. So, meron siyang ito, yung cover niya. Then, ito ay okay. Ito ay yung I think this is for the microphone. Yeah. Lalabas lang natin.
wala pa akong idea kung para saan itong mga ito. Okay. Yan. Sobrang siksik siya. Kaya pala sabi ko, bakit parang ang liit ng box niya for all of the accessories. Super liit niya. Kasi yun pala, pinagkasya na talaga nila dito lahat. Sa isang, just imagine, parang nalagyan ng lipstick pero ang daming nakalagay dito. Like 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 accessories nakalagay dito. So actually, lahat ng mga nandito sa box na to, pansin ko, yun yung mga hindi included. Dun sa pag bumili ka lang ng hindi creator combo. So there. Meron siyang manual. Meron siyang quick start guide. And mga safety guidelines. Okay. So, ganito yung tsura niya. Okay. So, ito, I think, before detaching the DJI Pocket 2 Do-It-All handle from DJI Pocket 2, pull down the release latch on the handle. Ito yung pinaka-release hatch. Sa handle, you have to pull it down daw bago mo siya i-connect dun sa DJI. Tapos, meron siyang USB-C. Okay, there. So, mamaya ko mag-discover kung para saan ito. And then, ito, I think this is a clip. I think this is a microphone. And tingnan lang natin later. Ito. Okay. Oh, ganun siya. Okay. Oh, ayan. Pang-mount siya. And then, ito. Para maitayo mo siya. So, yun yung laman ng box natin. Okay? So, tignan natin kung ano yung mga nakuha natin dito. Bagong lahat pala, buksan muna natin itong camera and yung case niya. Okay. So, ito. Ito yung case niya. Ang kaibahan dun sa DJI na Pocket 1 o yung DJI Osmo is merong latch yung dito niya, pero ito wala. Yan. So, sabi nila, ang downside daw nito ay medyo mahirap daw siyang tanggalin. So, actually, tama sila doon. Medyo mahirap siyang tanggalin. Then, ito yung camera. The DJI Osmo Pocket 2. Yan. So, tanggalin natin ito mga ito. Okay. Tanggalin natin ito. Tanggalin natin ito. And then, power button. Ito yung power button niya. Then, ito yung pinaka-screen niya. So, tanggalin natin yung protective cover. Okay. There. Super liit niya. Parang mas malaki pa tong palm ng hands ko. See? So, ano natin?
And actually guys, naputol yung video natin kasi nakalimutan kong bumili ng memory card. Sobrang pagmamadali. So ayan, nakabili na ako